Sa liblib na sityo ng isang baryo na malayong malayo sa kabihasnan, tahimik kaming naninirahang mag-asawa kasama ang aming anak na si Cynthia. Tahimik at payak ang pamumuhay namin doon. Hatid sundo ng asawa kong si Bordek ang aming anak sa pag-aaral na mahigit 1 oras pa ang lakaran. Subalit dumating ang panahon na tapos na itong mag-aaral. Hindi na ito naging kontento sa aming lugar na kaunti lang ang taong naninirahan. Ginusto nitong suungin ang syudad, kaya doon na rin ito nakapag-asawa. Nakahanap ng magandang trabaho at nakapundar ng bahay. Kaya halos dekada rin bago ito makabisita. Nagsisi tuloy ako kung bakit ginusto kong isa lang ang aking maging anak. Natakot rin kasi ako dahil kamuntikan na akong bawian ng buhay noong iniluwal ko si Cynthia. Nangulila kaming mag-asawa sa nag-iisa naming anak, kaya dumayo kami ng syudad para bisitahin ito. Ala sinong aswang iyang nakasalubong natin, Mayeng? Ang pangit naman ng itsurang iyan. Tingnan mo, at pati buhok ay sobrang haba at ang puti. Ala grabe naman iyang mga kulubot sa mukha, katakot ba? Abay kamukha mo pa ang babaeng kasama niya, Mayeng. Alay mga aswang nga, at ginagaya pati pagmumukha mo. Litanya ni Bordek, ang aking asawa. Ano ba, Bordek? Hindi aswang iyan, ikaw yan. Saway ko rito. Ilang dekada na yata niyang hindi nakikita ang kanyang itsura dahil wala naman kaming salamin sa bahay. Huwag mo nga akong mabiro, Mayeng. Ala kapangit yung aswang na yan, tapos sabihin mong ako. Reklamo pa nito. Kinamot pa nito ang kanyang ulo at nang makita na tila ginagaya ng nasa kanyang harapan ang kanyang mga galaw, ay napahinto ito sa paggalaw at kumunot ang noo. Ikaw talaga yan. Halika, lapitan natin. Hinila ko ito malapit sa salamin na nakadikit sa dingding ng gusali. Pinahawakan ko ito sa kanya para maniwala naman siyang mukha na niya iyon. Natampal lamang niya ang kanyang noo nang makumpirma na mukha nga niya ang sinasabi niyang aswang. Ala kapangit ko naman, Mayeng. Mukha na akong aswang talaga. Reklamo pa nito. Bakit? Kahit ba noong kabataan mo ay gwapo ka, pangit ka pa rin naman ha. Kung hindi mo lang ako tinakot na magpakamatay, hindi naman ako magpapakasal sa'yo. Mabuti na nga lang at hindi naging kamukha mo ang anak natin. Mahabang sermon ko dito. Tahimik lang ito. Totoo naman Kung hindi niya ako noon dinaan sa pananakot, hindi siya ang naging asawa ko. Pero mabait naman si Bordek. Kahit mukha lang siyang aswang ay may mabuti naman siyang kalooban. Ni minsan hindi ko narinig na minura ako ng aking asawa. Binigay niya rin lahat ng kanyang makakaya. Makapagtapos lang ng pag-aaral ang aming anak, kahit pa sa kabila ng kahirapan. Noong nagkasakit ang nanay at tatay ko ay siya na rin ang tumutulong ng pinansyal. Halos doblihin niya ang kanyang katawan para lang masustentuhan ang gamot na kailangan noon ng aking magulang. Grabe ka naman sa akin, Mayeng. Minahal mo rin naman ako Reklamo nito matapos ang mahabang katahimikan. Balak talaga naming magtagal sa malaking bayan na iyon para na rin makasama ang aming anak at apo. Nag-uulyanin na rin kasi masyado si Bordek. Kaya mas mabuting doon. Mas maraming makakakita sa kanya. Baka kasi pag malingat ako, ay susuong ito sa kagubatan na pinamumugaran ng mga engkanto. Minsan, lumalabas pa ito ng hating gabi at pumapasok sa ibang bahay dahil hindi na marunong umuwi. Minsan pa ay nawawala pa siya sa kanyang alaala ang aming nag-iisang anak. Marahil ay dahil minsan niya lang ito kung makikita.
Pero ang pagtira namin sa syudad ang magiging dahilan para usigin kami ng taong bayan. Pinagbintangang aswang ang aking asawa. Cynthia, yung tatay mo raw nasa barangay hall. Pinapatawag tayong mga kaanak. Wika ko sa aking nag-iisang anak. Bakit na naman? Ano ba naman itong si tatay? Reklamo ni Cynthia. Anak naman, pati ba naman ikaw? Alam mo naman na nag-uulyanin na ang tatay mo, di ba? Nakaramdam ako ng hinanakit sa nag-iisa naming anak. Pagkaramdam ko ay wala man lang itong pakialam sa kanyang ama. Pagdating sa barangay hall, ay naroon na ang aking asawa. Umiiyak at nagmamakaawa sa mga kinauukulan. Nilapitan ko na kaagad ito para ipagtanggol. Wala naman kayong awa sa matandang may Alzheimer's. Mukha lang niyang aswang ang asawa ko pero napakabusilak ng puso niyan. Wika ko sa mga nasa harap na nagre-reklamo. May mga nakichismis pa sa labas at bulungan rito, bulungan roon. Kung hindi siya aswang, bakit siya papasok sa bahay ng may bahay kalagitdaan pa ng gabi? Singhal ng isang ginang na mukhang nakakaangat sa buhay. May Alzheimer's nga yung tao. Minsan hindi na niya maalala ang daan pa uwi kapag nakalabas siya ng bahay. Paliwanag ko sa mga ito. Maging ang aking anak ay tumulong na rin sa pagpapaliwanag. Humaba pa ang aming diskusyon. Hanggang sa huli, ay pumayag rin naman ang mga ito na ariglohin. Pinaperma kami at nangako na babantayan na si Bordek na hindi makakalabas na ng bahay sa 10 oras ng gabi. Aswang? Alay, aswang yung babae na yan. Sampit ni Bordek. Sabay turo ng ginang na nagreklamo sa kanya na isa siyang aswang dahil pumasok sa teritoryo na hindi amin. Idagdag pa ang natural niyang itsura. Ako pa ngayon ang aswang. Ikaw itong pumasok sa bahay ng may bahay. Galit na bulyaw ng ginang. Huwag niyo na lang pong patulan, ma'am. Bumabalik lang sa pagkaisip bata si Mang Bordek. Saway ng isa sa mga lupon ng barangay. Buti na lang at nakakaintindi rin ito. Hindi na rin umimik pa ang ginang at tinitigan lang ng masama ang aking asawa. Parang may ikinagagalit talaga ito. Parang gusto pa na lamunin ng buhay ang aking asawa sa paraan ng pagtitig nito. Nang nasa bahay na kami ay panay pa rin ang salita ni Bordek. Aswang yung babae, aswang siya. Sambit pa nito at halos pa ulit-ulit na lang. Bakit ba lagi mong sinasabi yan? Tanong ko sa aking asawa. Nagdududa na rin kasi ako sa sinasabi nito. Hindi naman kasi ito baliw, kung hindi Alzheimer lang. Hindi mayeng. Aswang ang babae. Nakita ko ang kinakain niya sa likod ng kanilang bakuran. Wika ni Bordek sa akin. Tumahimik na po kayo, tatay. Baka madagdagan pa ang reklamo ng ginang sa'yo. Wala na tayong pambayad. Sakaling mangyari ang nasa isip ko. Inis na saway ng aming anak. Pero totoong sinasabi ko, anak. Nakita ko ang babae. Angil ni Bordek. Pwede ba, tay? Tahimik na. Madug nang matigas ang ulo. Bulyaw ni Cynthia sa kanyang ama. Tila sumama pa ang aking loob sa narinig. Simula nang manirahan siya sa bayan ay hindi na talaga maganda ang trato ni Cynthia sa amin na mga magulang niya. Mabuti pa nga ang asawa niya, malambing sa amin. Hinila ko na lamang si Bordek papasok ng aming kwarto na tinutuluyan. Nang sumunod na araw ay nagsimula ng magkasakit ang aking asawa. Lagi na lang itong may itinuturo sa labas ng bintana at kinakatakutan. Mataas palagi ang lagnat, kaya naisipan kong dalhin sa albularyo. Alam ko na hindi normal ang nangyayari sa kanya,
at kailangang maagapan at magamot ng albularyo bago pa lumala ng husto. Nagpaalam ako sa aming anak na umuwi na muna sa aming baryo para ipagamot ang kanyang ama. Inambutan naman ako nito ng pera para pamasahe. Doon kasi sigurado akong totoong albularyo ang malalapitan ko. Araw ng Martes nang dalhin ko ang aking asawa sa albularyo. Nakalapit lang sa baryo namin. Pumunta ba kayo ng syudad? Bakit galing syudad ang espiritong gabay ng aswang na nakabuntot sa iyo? Tanong ni Mang Piroy sa aking asawa. Ako na ang sumagot sa tanong ng albularyo. Oo, Mang Piroy, galing kaming syudad sa anak namin. Dinalaw kasi namin dahil matagal nang hindi nakauwi ito. Sagot ko rito. May nakaalitan kayong aswang sa syudad at unti-unting kinukonsumo ng aswang ang asawa mo. Wika nito na ikinabigla ko. Paano naman unti-untiin ng aswang si Bordek? E di sana hindi na humihinga ito. Pero napansin ko rin ang unti-unting paninilaw ng aking asawa. Huwag mo itong tanggalin sa kanyang katawan upang hindi na makalapit ang aswang. Wika nito. Sabay suot ng habak sa balakang ng aking asawa. Isinubsob niya iyon sa langis at inusala ng laten. Bawal din daw hakbangan o apakan. Lalong bawal mabasa dahil mawawala ang bisa. Kaya kapag naliligo ay pinapahubad ko muna. Ngunit sinisiguro ko rin na maisuot niya kaagad matapos maligo. Mabilis ang kanyang paggaling kaya naging komportable na ako. Ngunit 1 linggo lang din ang lumipas nang dumating sa bahay ang aking anak. Magpapagamot rin daw sa aking apo dahil hindi na gumagaling sa kanyang sakit. Kwento nilang mag-asawa na simula nang umuwi kami ay lagi nang may wakwak na bumibisita sa kanilang bahay. Walang maayos na tulog ang aking apo dahil iyak ng iyak na tila ba may masakit sa kanya. Dahil doon na hindi na kami nag-aksaya pa ng oras at sinamahan ko na sa bahay ng albularyo ito. Doon lang namin nalaman na ang apo ko naman ang pinag-inita ng aswang. Minadaling ginawa ni Mang Piroy ang habak para sa bata upang hindi na nga ito makalapit. Nanatili sila Sensya sa bahay para maipagpatuloy ang gamutan. Ngunit sa unang gabi ng kanilang pagtulog sa bahay ay hindi namin inasahan ang mangyayari. Nasundan yata sila ng aswang. Sobrang bangis pa nito. At dahil yari sa natibong kagamitan ng aming bubong at dingding, ay natakot akong baka masira nito at tuluyan ang makapasok. Mabuti na lang at matapang ang asawa ni Cynthia. Nang makitang tila gustong butasin ang aming bubong, ay mabilis nitong kinuha ang itak at bumaba na ng bahay. Sinigawan pa ang aswang at hinamon na makipag-away sa kanya. Narinig namin ang biglang pagpapagaspas ng mga pakpak ng nilalang. Bigla nga itong lumipad patungo sa bakuran kung nasaan ang aking manugang. Napatitig ako kay Cynthia nang may pag-aalala. Paano kung hindi niya kaya ang aswang? Bigla na lang naming narinig ang kanilang mga ingay sa harap ng bakuran. Kung gaano kaagresibong makipagtalo ang aswang, ay ganoon na rin ang aking manugang. Iyak naman ang iyak ang aking apo, kaya todo patahan kami ni Cynthia dito. Ilang sandali pa ay narinig naming tila may kinatay na baboy. Ngunit papalayo ito sa bahay. Bigla ring tumahimik ang aming bakuran. Halata ang pag-aalala sa mukha ni Cynthia, kaya tinawag kaagad niya ang kanyang asawa. Ngunit hindi ito sumasagot. Nay, baka may nangyaring masama kay Hector. Naiiyak na wika nito. Papunta ito ng pintuan kaya sinundan ng aking asawang si Bordek. Sasawayin ko na sana ang mga ito. Baka mapahamak sa labas ng biglang bumukas ang pintuan.
kaya sabay kaming napasigaw. Biglang umiyak ng malakas ang aking apo dahil sa gulat. Napalakas kasi ang aming sigaw. Ang ingay niyo kasi, iyan tuloy nagising si baby. Reklamo ni Hector nang makitang umiiyak ang kanyang anak. Sinayaw ko naman ito ng sinayaw para tumahan at makabalik ulit sa pagtulog. Kanina pa kasi kita tinatawag, hindi ka naman sumasagot. Akala ko tuloy kung ano nang nangyari sa'yo. Angin ni Cynthia sa kanyang asawa. Nang umakyat na ito sa hagdan ay kita ang mga galos nito sa balikat at liig. Marami itong mga dugo ngunit higit na nakaagaw ng atensyon ang bitbit na itak ni Hector. Puno ito ng bahid ng dugo. Napatay mo ang aswang? Tanong ko rito habang nakatingin sa itak niyang hawak. Hindi ko alam, Nay. Tumakas na eh. Pero isa lang ang sigurado ako. Titiisin niya ng ilang buwan ang napakalalim na sugat na likha ko. Wika ni Hector. Hindi niya sigurado kung napatay niya. Pero siguradong makikilala namin ang aswang na mapinsala. Ang apo ko kasing ilang taon pa lang ay halos buto at balat na lang dahil sa hindi maintindihang sakit. Iyon pala ay kagagawa ng aswang. Makalipas ang ilang linggong pagpapagamot sa albularyo, ay tuluyan ding gumaling ang aking apo. Nagpaalam na ang mga itong uuwi na sa bayan dahil ilang araw nang lumiban sa trabaho si Hector. Pero mapapanatag na ang kanyang loob dahil magaling na ang bata. Hindi gaya ng dati kahit nagtatrabaho ay lutang ang kanyang isipan. Kakaproblema sa anak na butot balat na. Akala ko tahimik na ang aming buhay at wala nang dagok pang ibibigay ang mga salot na aswang. Ngunit hindi pa pala doon nagtatapos. 3 araw simula nung umuwi sila ay nabalitaan ko na lang na patay na si Hector. Hindi ako makapaniwala sa ipinarating na sulat ni Cynthia. Malakas naman kasi si Hector nang pauwi sila. Hindi nga ito nagkasakit. Bakit bigla na lang binabalita na wala na ito? Hindi rin nakasaad sa sulat kung ano ang ikinamatay. Sobrang ikli lang ng mensahe nito sa sulat. Dahil hindi ako mapalagay, ay kaagad akong nag-ayos at nagligpit ng mga kakailanganing dalhin. Iniwan ko muna ang aking asawa sa kapatid niyang kapitbahay lang namin. Maging ito, nang mabalitaan ang nangyari ay hindi rin makapaniwala. Pagdating ko sa bahay nila Cynthia, ay siya rin pagdating ng bangkay ni Hector galing punerarya. Anak, tawag ko kay Cynthia. Nang makita ako nito ay kaagad itong lumapit sa akin at yumakap ng mahigpit. Ano bang nangyari kay Hector? Ang bilis naman yata ng mga pangyayari. Saad ko rito. Hinila niya ako sa tabi malayo sa maraming tao na halos pamilya lahat ni Hector. Nasaksak si Hector, Nay. Balita nito. Nagulat ako dahil mabait namang tao si Hector. Walang bisyo at walang barkada. Nasa bahay lang palagi. Yung aswang na nataga niya, iyon ang duda kung anak niya ang sumaksak sa kanya, Nay. Litanya pa nito. Paano mo naman nasabi yan, anak? Kilala mo ba ang aswang? Tanong ko kay Cynthia. Nagpalingalinga muna ito bago mahinang nagsalita. Yung babaeng umako sa kay tatay na aswang dahil pumasok sa kanilang bahay. At ang sabi ding aswang ni tatay, anak niya ang may kagagawa nito kay Hector. Totoong aswang yung ginang na sinasabi ni tatay. Mahabang litanya nito. Noong una ay naguluhan pa ako sa sinasabi nito, kaya kumunot ang aking noo. Siya ang aswang, Nay. Siya ang dahilan kung bakit naging ganoon ang sitwasyon ng iyong apo. Sinundan niya kami roon kaya natagaan Hector. Salaysay pa nito. Bakit? Namatay ba yung aswang na yon? Tanong ko kay Cynthia. Noong gabing nataga ni Hector ang aswang,
Kinabukasan yun ay namatay rin ang ginang. At marami ang nagsabi na may taga ito ng itak sa iba't ibang parte ng katawan. Kwento pa rin ito. Posible talaga na anak ng aswang ang gumanti sa kanyang asawa. Hindi nga lang sigurado pero posible pa rin dahil walang kaalitan ng aking manugang. Sobrang bait nito at responsable. Hindi rin nabigyan ng hustisya ang kanyang pagkamatay dahil walang lumutang na ebidensya. Hindi naman namin pwedeng ilagay sa statement na ang anak ng aswang na pinaslang ng biktima ang siyang may kagagawan. Dahil napatay nito ang aswang. Walang batas na maniniwala doon, kaya hindi nabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng aking manugang. Ang kawawa kong anak maagang nabiyuda. Hindi rin lumaon at namatay rin ang aking asawa. Kaya dalawa na lang kami ni Cynthia ang nagtutulungan para sa aking apo. Sa awa ng nasa itaas, nairaos naman lahat ng pangangailangan hanggang sa magatapos ng pag-aaral ang aking apo. At ang kwentong ito, siya ang sumulat. Nangyari po ito taong 1985. Siguro sa mga may edad na partikular sa South Luzon, alam ang kwentong ito. Pero sana kung may nakakaalam man, huwag nyo nang sabihin ang lugar na ito. Kasi magpasa hanggang ngayon, ay pinilit naming manahimik. Ayon na rin sa aking nanay. Kasi napakalaking pamilya ang aswang na nakabangga nila nanay noon. At hanggang ngayon, may mga negosyo sila. At hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kaaswang. Sana ay nagustuhan niyo ang aking ipinadalang kwento. Mag-ingat kayo palagi at huwag basta-basta magtitiwala. Ito po si Margaret ang nagsasabing, ingat kayo palagi.